kahatid lang namin kay, ayan, kay Dudong Gamay mga inday, andun sa lola niya. Tapos yung ano yun, yung aso namin, ay hindi aso namin, aso ng kapatid niya mga inday. So, inatid din namin, kasi ngayon yung last. And, diba nagbakasyon yung family ng ate niya. Tapos, yung nasa bahay is yung mama nila. So, andun sa bahay. And, siya yung magbabantay kay Dudong Gamay. Well, kasi 3 appointment yung meron kami. First, dito, ultrasound. After ng ultrasound, pupunta kami ng midwife. Tapos, after ng midwife, punta kami ng dentist. Kasi if naalala nyo, may previous vlog ako na sabi ko, pag nagbabrush ako ng teeth, mabilis magdugo yung gums ko mga inday since ayan, napansin ko yun since nabuntis ako. So, ayun. At matagal magpaano ng appointment dito mga inday. So, umabot ng, ayun, 1 buwan pa bago nabigyan kami ng appointment. So, kaya ngayon nagkasunod-sunod 3. And, ayun. And, mamaya pupunta din yung ate niya, yung namatayan, doon. So, nagdala kami ng mga laruan ni Savi para hindi siya ma-board. Ay, andito na pala kami sa ospital. Ayan. So, ito yung ospital. Actually, old hospital na to kasi nilipat na nila sa bagong ospital mas malaki. So, yung mga dito, yung mga pag ultrasound, pag blood test, dito ako nag-ano. Blood test? No. Yeah. I told them that this is the old hospital now. They only cater blood test, ultrasound. Yeah. So, ayun mga inday, kita-kits ulit maya-maya. Nagpapagwapo si Dudong. Kaya, dito na kami. Later. We're done. So, medyo maputla yung labi. Hindi ako nakapag-lipstick. So, what's the news, Papa? It's big, baby. Mga inday. Already. Pero kita naman sa tiyan, no? Ayun, sabi nga niya, 3 kilos na siya mga inday. Tapos meron pa akong 1 buwan. So, kailangan pigil-pigil sa pagkain. Kasi si Savi, mga inday, Savi is 2.6 dati. Tapos, nung lumabas si Savi, 5 grams na lang, 3.6 na siya. Kasi 3.595. So, ganun mga inday. Tapos, imagine, 2.6 si Savi, and then when Savi was born, he is 3.6. Oh, he was 2.6 when he was born? Almost 3.6. Oh, I thought he was 2.6 when he was born. No. Oh, then... No, hindi kami That's not so bad. Hindi kami Not true. Yeah, it's just small difference. Hindi kami nagkantindihan I thought 2.6 when Savi was born. Oo, akala niya 2. Hindi. I base it with the same Oh, then echo. don't worry. Yeah? Yeah. Kasi, nahirapan ako kay Savi mga inday, 3.6 siya. Tapos, nung echo niya, last ultrasound niya, 2.6. So, 1 kilo yung nagdag. She has now, so that's the 400 gram. Pero hindi, mga inday, yung ulo niya nasa baba na. The head is already down, right? Yeah. But, hindi namin nakita yung face kasi naka-ano siya. Kumbaga, nakatuwad siya. So, yun. We didn't see the face because he was lying like that. And now, papunta kami sa midwife. So, ayan, yung mga information doon, ayan, centralized kasi sila, automatic na yung nasa ano na, midwife na namin. So, ayan, i-discuss nila, ano yung mga, di ko alam, basta. Maya-maya na lang. Tapos, after midwife, dentist. So, last na. Sakit na nga ng balakang ko. Kasi kanina, may pinick up kami na bread, mga inday, sa bakery. So, naglakad lang kami ni Savi. Si Savi naman, alam yung maglakad, diba? So, ayun. Naantok si Dudong. Tired. Buti na lang half day lang siya mga inday. So, nasamahan niya ako sa pagkadami-daming appointment. Pero yung dentist, 2 kami. Ito talaga. May radar lang, so it's near. I have to walk. But you don't have... Big nose. Hier is het? Nee, het is nog verder. Yes. Nog verder.
Parang mga lapit mga inday sa ano. Yan. Yes. Inday, so waiting na lang ako. Magsi 3 na. So actually 3 yung schedule ko and si Dudong nasa labas naghahantay. Hindi ko alam if maglakad-lakad yun. Sakit ng dito ko. Ayan, I hope okay lang si Savi sa lola niya. Pero masaya naman yun. Soon after. 2 down. Ikwento ko na lang sa inyo, mga inday, ang nakakabiglang balita. Ang laking na baby. So, ayun, madami akong appointment in next few weeks, mga inday. Kasi i-monitor nga nila, kasi yung size ni baby is malaki para sa size ko. So, Dutch size siya, mga inday, sa kanya. Kaya, ayan, i-monitor nila ako. And, ayan, ito yung sa dentist namin. Hey, hey, dentist! Hey, hey! That is fun. And, Here it is, huh? yeah. Ayan, mamaya uli mga inday. Yung mga chika na lang muna. So, ayan, magpo-park na lang si Dudong. Ayan, dalawa kami magpapacheck. Dudoy! 1 hour later. Finally, makakauwi na kami mga inday. Look. Ayan, may regalo si Oma kay baby girl. And kay Savi din, of course. Savi, you show them the kado. Sabi. Sabi, let's go, Sin. Guys, wow! Panahon na, Mamaya namin yung open mga inday. Time check. Ayan, 6 plus na pala mga inday. Lumabas kami. Naano ako sa ano, ang haba. Lumabas kami sa bahay. Ayan, sinundo kami ni Dudong mga 1. Quarter to 1 mga inday. Tapos ayan, ngayon pa lang yung uwi namin, 'di ba? Sa dami ng appointment. So, ayan, chichika kong mga mamaya na lang sa bahay kasi parang ang hirap mag-chika dito. Chichika ko mamaya kung ano yung ayan, result ng ultrasound, ano yung mga sinabi ni midwife sa akin. So, ganun mga inday. I'm tired. Kawawa naman. Kaya need na talaga mag-aral ng mga inday. 6 o'clock now. 12 hours. Siya kasi di ba may work siya, so long day sa kanya. Moments later. Up ya? Oh, what's that? Tukang. Vlinder. Yeah, maar in Engels butterfly. In Netherlands that is vlinder, huh? Yeah. Yeah, leopard. Yeah, leopard. Liepel. Yeah. Eat your carrots. Eat your wortel now. The wortel. Of noten, yeah.
finally we are home mga inday. So, ayan, nanonood pa rin ng, ayan, sa YouTube na, ano siya, educational na video, si Savi. So, iba-iba, may mga animals, may mga color, so yun. And si Papa naman, since pareho kami pagod, ayan, kinuha niya yung in-order niya. Nag-order na lang kami mga inday para sa dinner namin. And so, ayun, while waiting, wag na nating patagalan. Sabi ko, ikikwento ko ano yung mga kaganapan kanina sa mga, ayun, sa mga appointment namin. And ayun na nga, nasabi ko na kanina na 3 kilos si baby girl. Kaya, kinakabahan ako actually. So, ayun. Pero never naman pina-feel nung nag-ultrasound sa akin at saka nung midwife ko na ayan na mag-worry ako. Never nila pina-feel. Pero, simula bukas, umaga para whole day maano ako, makapag-measure ako ng sugar level ko. So mag-aano ako, manually test ako. So before ako pagkagising ko sa umaga na wala pang laman ng tiyan ko, after breakfast, after lunch and after dinner. So mga inday, 4 na tusok every day. Tapos i-send ko sa kanila yung result. And then on coming weeks, ano na ba ngayon? Siguro anytime tatawag yung gynecologist ko. So sila yung, actually sila yung team na nagpaanak sa akin kay Savi. So same pa rin, sila pa rin yung contact ni midwife. So i-inform nila yung situation ko. Tapos anytime tatawag daw sila to set an appointment para pumunta ako ng hospital and for them to check personally. So ayan, ano nila din. Alam ko dati, in-ultrasound ako ulit nung kay Savi. So minumonitor nila. Now I'm 35 weeks pregnant mga inday, going 36. So, pinapagplanuhan nila, ayun, induced labor mga inday. Para, ayan, hindi na nila aantayin na mas lumaki pa si baby, na mahirapan akong palabasin. Ayan na. So, sorry mga inday, ayan. Say hi guys. Hello. Hi guys mga. Come. Are you gonna vlog also? Hello! Makikita. Yeah. Ano dahan? Mama is sitting there. Ayan, inagawan ako ng pwesto. Ako na dakay kan. Thank you, ba? Yeah, here's Mama vlogan, yeah? And after this, yeah, first. Yan, ganyan panlaban niya mga day. Please. Here's Mama vlogan, yeah? Here's Mama praten. Yeah, kaya antara? Yeah. Oh, nada isa, yeah? Nada isa. Yeah? Here's Mama praten, yeah? Is that good? Is that good? Yeah, of nay? Ganyan siya mga day. Minsan yung yan niya, parang sinya so din, so, ganun. So, ayan, okay naman siya. Sabi ko, tatapusin ko muna yung pag-vlog ko. Kasi pinapalipat niya yung TV, mga inday. So, ano na nga, saan na nga ba tayo? So, ayun, i-induce labor ako nila, mga inday. Para, alam mo yun, mapigilan na lumaki si baby sa tiyan ko. And, ayan, inano naman nila yung security ko. So, ano naman ako, saludo naman ako mga inday. Kasi, syempre, naka-feel din ako ng ganong complication ng kay Savi. And, on June 10, so 2 weeks from now, may another visit ako sa midwife. So, kasi from now on, every 2 weeks, siguro 2 weeks, tapos weekly, every week na yung visit until such time na ayun, basta yung plano nila is on 3rd, diba, 40 weeks ko yung end of June. So, plano nila, 1 week before that. So, mga 39 weeks, i-induce labor ako. And, ayun, nagtanong na din naman ako, may napagtanungan din ako na Filipina friend dito na malaki din yung baby niya nung second labor. Mas malaki pa kasi 3 point something. Yung ano daw, yung bigat ni baby nung last ultrasound. Tapos sa awa ng Diyos, normal naman siya kasi hindi ganun na yung laki. Yeah. Ay, naku, paraygon. Hindi na ganun yung laki nung umabot na ng 36, 37, 38, 39. So, hindi ganun yung pagkalaki. So, normal delivery pa din yung naano niya. So, I hope ganun din ako. Hindi umabot sa, ayan. Kasi natatakot yung mga midwife ko na pag ipalabas nila si baby, alam mo yung malaki, tapos kasi babaliin yung shoulder pag ganun. So, ayun mga inday. And, uy, naubusan niya yung tinapay.
Ayun, so saan na nga ba tayo? Kasi dito sa Netherlands, mga Inday, alam nyo, hindi ka makakapili ng, sabi, di ba sa Pinas, pwedeng sabihin, cesarean. So, optional. Para sa inyo, if natatakot kayong mag-normal delivery, pwede nyo sabihin mag-cesarean ka, tapos isiset mo kung kailan yung date na hihiwain ka, di ba? Dito kasi hindi, mga Inday. Dito sa Netherlands, ipapatry ka talaga nila. Kahit na, nag-labor ka na, tapos sasabihin mo, cesarean na lang ako, cesarean. Hindi, mga Inday. Kasi sila yung magde-decide, yung mga doktor na nag-handle sa'yo, sila yung magde-decide if cesarean ka. As much as possible, pinapaano ka talaga, pinapadeliver ka muna nila. Tapos pag nakita nila na hindi talaga kaya na, hindi ikaw mismo sila. Pag nakita nila, hala na ganun, may yan. So, doon na sila magde-decide na hihiwain. Kaya, doble sakit, mga Inday. Kaya, ayun na nga, sabi ko, if sana magtuloy-tuloy yung paglabas para, alam mo yun, hindi doble sakit, para kang nanganak, tapos hiniwa ka pa din. So, ayun, ganun dito, mga Inday. And, ayan, hanggang dito na lang muna yung vlog namin for today. So, it's all about the update of our Inday Gamay. And sana patuloy pa rin po kayong sumuporta sa channel namin, mga Inday. And next vlog na lang muna siguro yung shout out. And maraming salamat po talaga sa tangkilik nyo sa channel namin. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to our channel and pakihit na din po yung notification bell para pag may mga bagong video po kami, unang-una po kayong manonotify. So, ayan, ingat po kayo lagi, mga Inday and Dudong. Thank you ulit. Bye!